Si Philip ako. Tomorrow. Okay, warm up muna tayo, warm up. Everybody, use it. Okay. Wala siya diya. Wapasad siya. Hindi sa gawas. Salamat doon ang mga skills, ang mga talent. Thank you very much sa media. Lord, please Lord, guide us today. Na kami matag umilog na show, Karavan. Lord, last year wala may Karavan this year. Lord, sana sabihin kita ng mga students, ulan, Lord, successful lang ang Karavan. Please Lord, guide us. Kami tanan diri Lord. Gamitan niya mong mga talent, kami mong inspirasyon. Please we ask for Christ for Lord. Amen. Oh yeah people, good day sa mga subscribers sa Bitokbitok University na ako rin sa dressing room. Huwag na lang kayo ko'y babae sa background. Muna yung mga dancers, lingi sa one time mga dancers. Hi! Oh, so yan kayo mo sa mga trabaho no? Oga, ready na mi para sa among Kapamilya Karavan. So atong oras kalon, it's already 1 o'clock. So mga 2 PM magsugod na migsalang, medyo dagan na tao sa gawas. Again, this last year wala mi nakakaravan tungod sa martial law. So kani mo na among pagbabalik, medyo dagan artista, tapos karon po first time na indoor na ikasagara namin sa gawas. Enjoy lang kita karon. Ay mo kabala katong wala nakauban, ay tanaw lang mo ani nga video. Kaya ako ipakita sa inyo ilang mga performance, okay? For the meantime, mamikap sa ako. Okay. Mga kapamilya, eto na ang inyong mga paboritong MOR DJs! Hello mga kabarkada! Kami ang tambayan, SS! Ako ang unang S, my name is Sweet Marika. Kung ako ang ikadwa nga S, my name is Rico Suave.
Daghang salamat mga kabarkada sa inyong pagsuporta sa among programang Ready, Set, More. O syempre, paghimo sa MOR is the #1 radio station. Daghang salamat kabarkada! Rico Suave and Sweet Maricar. Hello, kabarkada! Kami ang tambalan! Double GG! Kinambabay ka na din po, Bernie Bitokbitok. Syempre, ang pinaka-feeling, Maria Filina. Daghang salamat sa inyong niti pagsuporta sa Gumang Giyahan Drama Edition. And of course, thank you so much for making us #1! Salamat, kabarkada! Bernie Bitokbitok and Maria Filingera. Hello mga kabarkada, ako na si Joe Romantico. Daghang kayong salamat for making us #1 FM station sa Cagayan de Oro. Especially ang More sa umaga, More sa tanghali. Daghang salamat mga kabarkada. Joe Romantico. Hello kabarkada, ini si Master Kobe. Daghang salamat sa inyong support sa MOR University ug Dear MOR. Ug thank you kayo sa inyong pagpa-1 sa MOR 91.9. Thank you kabarkada! Master Popey. Siyempre, nakapang tayo ng pasalan! Siyempre itong i-acknowledge ang Satsaki Boy Negro! Okay, sige.